Ta. Do. Iwang mo siya. Balay ka na. Kalagkan. Ano yung pangit-ngit? Ayab. Ayab. Hindi makita dito. Tulog. Siguro, tulok-tulok dito. Gago. Ang kabel ka na yung video. Wangat ng alimang. Yung mga ito na hangla naman. Panjabitos ng mangunga. Kaya ko ang iwang gapon ka. Tapos na itambok ako na. Ay, palaak. Kaya nagmay maniit. Tambok ka kaya. Kaya Sundot ako to tagaan di eh. Tol ba? Do, naku ako. Tulog na ron. Hindi. Wala. Gagabas pa gani. Naisip na yung tulok-tulok na naman. Iipon na ng ban at tapuan. Kapoy yun. Ikaw, kampo sa bahay. Ano ko? Kami tostado. Gipusa naman sila ito eh. Hindi pa halang. Kapon ka. Gaya kung gusto nila. Kasi ito ba ito umigito ako.